Good morning mga kaswero. Let's dive na naman ulit. Medyo lumakas na naman yung amihan. Kami palaban na naman sa alon nito. Ayan. So mag-try ulit kami ngayon. Sana makarami kaming huli. Abang-abang lang kayo mga kaswero. Anong mahuli natin mamaya.
Huli namin. Sabay. Ayan. Ayan yung huli. Huli. Yan.